Nag-umpisa na ang pagmumonitor ng ilang kawani ng Bureau of Fire Protection o BFP sa bayan ng Mangaldan sa mga nagbebenta ng paputok. Ayon sa BFP Mangaldan, hindi na raw maiwasan na may magbenta umano ng patago ng mga paputok ngayong nalalapit na ang holiday season. Anila, kadalasan sa mga patagong nagbebenta ay dito nakakabili ng mga pinagbabawal na paputok. Sa ngayon, wala pang nahuling nagbebenta ng ipinagbabawal na paputok. Nagsimula namang mag-apply ang ilan ng kanilang permit upang makapagbenta ng legal. Patuloy naman ang paalala ng otoridad na mas maiging umiwas sa paputok upang hindi mapinsala pa ang sino man ngayong malapit na ang pagpasok ng bagong taon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News.